Magandang morning! Magandang morning, Oras Eastern Samar. Nandito na naman tayo sa Pantalan ng Oras Eastern Samar. Araw ng linggo. Ang daming tao. Grabe. Punong-puno. Yung iba mga pabalik siguro ng syudad or di kaya sa Borongan. Ay, nandito pala yung Pugi, oh. Good morning. Mayroon bang live band mamaya? Meron. Ayun, mayroong live band mamaya sa Tusukan. Oo. Mga alas 3 sit up na sila sa Tusukan. Kaya yung mga walang gagawin mamaya, diretso na kayo ng Tusukan. Mayroong live band, mga ano to, rock band, ano, full rock band. Oo. Full band. Oo. Ayan, so kita-kits mamaya sa Tusukan. Ayun, low tide ngayon. Nagbababa sila ng mga kopras. Ganito dito pag umaga, tuwing umaga dito sa Pantalan. Tapos maraming mga kalakal. Kalakal ba? Ay, nako, ang sarap nito. Mayroong agitway. Agitway tsaka karabasa, banano, may saging. Tagpiraan na butek. 30. Tag 30 ang butekhan agitway. An karayag maghatek. Tapos may natago didi. Natago ito na camera. Tapos labas tayo dito sa kanto. Silipin natin dito sa gilid ng kalsada. Tingnan natin kung gaano ka-busy yung kalsada ng Oras. At saka maya-maya siguro makakita tayo ng litson. Mayroong litson dito dahil araw ng linggo. Wala pa yung litson. Tapos mayroong bagong bukas na hardware dito. Kayan saya ni uday, pagundari gidigtay. Apulos, diri na harumahan, ni utoy, ni uday, nga nagasawahan. At nandito na tayo sa palengke ng Oras. Nako, ang daming mabibiling mga malalaking isda.
mga pasahero ng papuntang Borongan. Pero kung gusto mong mag-breakfast, dito muna kay Tatay Budod. Budget meal. Nako, 35 pesos only. Mayroon ka ng Paris. At saka, uy, dito rin pala kumakain yung mga namamasahero ng parang kulong-kulong. Ayan yung bus, punong-puno na ng mga pasahero. Uy. Ayan, dito sa pwesto ng mga manok. Ayan yung pinaka-pugi rito sa pwesto ng mga manok. Ayan. Dito naman sa mga pang-sahog ng pangluto, di kaya ano ba yan? Yung kamatis halo-halo. Anong lulutuin mo? Nako, magluluto ng pakbit. Ang sarap ng ulam nito, pwede makikain. Diretso muna tayo dito. Maraming mga paninda dito. Mayroong pinya. Nakalatag yung mga pinya. Ayan, no? Ito parang nakita ko to sa tusukan kagabi. Ikaw pala yung nandun. Ito mayroong seryoso. So ganito karami yung mga namimili dito sa palengke ng Oras. Yung pinakakabisira ng northern part ng Eastern Samar. Kabisira ng komersyo. Dito sa palengke ang dami. Daming mga mabibili. At dito naman sa Starbucks ng palengke mayroong kumakain. Sarap ng kain nito, oh. Kumakain ng alimango. Ito dito, kitang-kita yung Harafi-Hapan. Kitang-kita yung Oras Bridge, yung pinakamahabang tulay sa isla ng Samar, liban sa San Juanico. Pero dito sa isla ng Samar, ito yung pinakamahaba. At maraming salamat sa mga parating nakasubaybay sa ating mga video. Sa mga hindi nag-skip, maraming salamat. Shoutout sa inyo. At magandang morning mula dito sa bayan ng Oras, Eastern Samar.